Hello at kumusta kayong lahat? Welcome sa isang edisyon ng Lupheht TV kung saan ang mga mahirap ay madali at ang mga madali ay mahirap. Kumusta kayong lahat? This is Sir Lupheht at ngayon alamin natin yung mga limits ng particular function na given dito using yung kanyang graph na nandito sa kanan. Ito. So, ito yung graph niya. So, sa pagtingin nyo pa lang po, alam na natin agad na itong function na to ay piecewise, no? So, bakit piecewise? Kasi makikita nyo meron tayong linear function dito, tapos merong quadratic function, and then another linear, and then merong given point dito. So, para maintindihan nyo po yung sinabi ko, meron tayong video tutorial tungkol doon sa piecewise functions. Okay, so pwede nyo pong panoorin yon. Okay, so halos karamihan kasi ng nakikita nating mga examples para sa limits na graph ay mga naka-piecewise functions. So, medyo nakakalito kapag hindi natin alam ang piecewise functions. Pero huwag kayong mag-alala, meron namang tutorials na ganyan para sa channel natin. Okay. So, given the graph of f of x at the right, so hindi na sinabi kung ano yung particular equation ng function, no? Basta ito yung graph niya, no? So, evaluate the following. Okay. So, inspect muna natin to. So, meron tayong tatlo dito. Yung f of x, ito na yun mismong buong function na to. So, hindi na dinescribe yung kung ano ba ang graph nito, ano ang actual equation niya, no? Basta yun yung f of x itong nasa kanan. Ngayon, mapapansin nyo itong isa, ito yung form niya, limit, no? So, the limit of the function f of x, so, pinapasolve sa atin, pinapa-evaluate. What is the limit of the function f of x as x approaches -4 from the left? So, yun po ibig sabihin nitong parang makikita nyo exponent na negative. Yan, ibig pong sabihin yan, -4 from the left. Or, yan yung tinatawag natin na left-hand limit or the one-sided limit na tinatawag. So, isang side lang. It's either sa left side or sa right-hand side. So, sa pangalawa, ang pinapahanap naman ay yung limit ng function f of x as x approaches -4 from the right or the right-hand limit na tinatawag. Ito naman po yon. So, right-hand limit as x approaches -4 from the right. And yung huli po ay yung limit ng given function as x approaches -4. Okay, so bago natin alamin yung tatlo na yan, tandaan po natin na if in case pareho yung maging value ng left-hand limit at right-hand limit, meron po tayong limit yung given na function natin. Okay, at particular value of x. Yan, bakit ko po nasabi yun? Kasi meron tayong tinatawag na mga one-sided limits. So, ano po yung tinatawag natin ng mga one-sided limits? Kapag one-sided limits po, ang nangyayari po dyan ay dun lang sa left hand, meron siyang limit, and then iba yung limit niya doon sa right hand. Pag nangyari po yun, yung limit mismo ng function as x approaches a particular constant ay tinatawag na DNE or does not exist. So, tignan natin mamaya kung merong ganyan. Okay, so simulan na natin sagutan. So, para po malaman nyo to, tignan nyo po yung number na pagkatapos ng arrow. Ito yung constant or the integer, given integer is -4. So, yung -4, hanapin natin dito sa graph natin. Okay. So, dito nag-prepare ako ng ordered pair na bakante. So, hanapin natin nasan yung -4 along the x-axis. So, dito yung 0, -1, -2, -3, -4. So, ito yung -4. So, lagyan natin ng -4 dito. Okay. Then, i-identify natin yung coordinates niya dyan sa point na yan. So, ano po ang coordinates niya sa point na yan? So, meron tayong -4 at +3. So, saan po nakuha yun? Ito yung -4, paakyat, and then yung 3 kapantay niya dito. So, lagyan natin ng grid. So, yan po yun. Now, alamin natin yung limit niya from limit ng function nitong buong function na to. Take note, isang buong function po ito. From here, dadaan siya dyan, and then doon, and then paakyat, and then palabas sa kabilang arrow. So, isang buong function po yan. Now, ano yung limit ng function na to? Habang yung x ay lumalapit sa -4,
kung yan naman ay galing sa kaliwa. So, yung kaliwa ay nandito sa part na 'to. So, parang pupunta tayo doon and then hihinto siya diyan. So, 'pag tinanong ano yung limit, titignan mo lang po yung kanyang y value. So, ang y value niya dito ay 3. So, doon 3 na po ang ating sagot, okey? Followed by, kung titignan naman po natin ito from the right, so yung right ay nandito, ayan, and then magta-travel siya do'n and then as x approaches -4 habang lumalapit siya sa -4. So, 'pag nandito malapit na tayo sa -4 and then ayan na, nasa -4 na tayo. Okay, so makikita mo ulit yung y value niya ng ating function from -4 galing tayo sa kanan. Yon yung ibig sabihin nung exponent na addition na yon or positive sign sa exponent. Ibig sabihin galing tayo sa kanan. So, makikita niyo po na huminto rin siya sa 3. Okay? So, yang mga values na yan, yan lang din po isusulat natin dito. Yan. Para maintindihan nyo siya sa dalawang paraan. Ito po is yung in terms of words and ito yung in terms of denotation niya. Now, ano po mangyayari kapag pareho yung left hand limit at pareho din yung right hand limit? So, kapag nangyari po yan, yung limit po ng mismong function natin ngayon ay magiging 3 din po. Okay, so yan na po yun. So, isave nyo na ang ating first example. So, yan po. Okay, so sundan natin, palitan naman natin yung -4, gawin natin siyang -1. Okay, -1 din tong isa. And then -1 din. So, wait lang, palitan ko muna lahat to ng -1. Okay, and then -1 din siya dito sa part na to. Okay, so ang first step, hanapin nyo po kung nasaan yung -1 sa ating x-axis. Okay, so kung ito yung 3, 2, 1, 0, -1. So, saan nakatapat naman yung -1 ngayon? Okay? So, yung -1 nandito and then lagyan natin ng grid. So, yung -1, yung coordinates niya po dito sa point na 'to ay -1, -1. So, kailangan aware tayo diyon sa pagbasa ng, coordinates, -1, -1. Okay. Now, basahin natin naman siya ngayon from the left. Sabi nga dito, ano yung limit niya from the left? So, habang yung value ng x ay lumalapit sa -1, ito, kumbaga habang lumalapit tayo, 'di ba? -5, -4, -3, -2, habang lumalapit tayo sa -1, magkakaroon siya ng limit dito. So, yung limit niya ay nandito makikita. Yun po yung mismong y value ng coordinate. Yun yung -1. So, -1 po ang ating sagot. Followed by the limit naman, galing naman tayo sa kanan. Okay, dito naman sa kanan. So, yung kanan, pwedeng dito tayo magsimula. However, yung x diyan ay 5. So, 4, 3, 2, 1, and then 0. So, nandito na po yon. And then, makikita nyo po yung limit niya ay nandito na siya sa, babalik lang din dito, and then, ang katapat niya na y ay -1. So, ibig sabihin, the limit is also at -1 din. Okay, so mapapansin niyo pareho yung kanilang limit from the left at saka limit from the right as x approaches the value of -1. So, ibig sabihin pareho na rin po ang kanilang limit, 'no? Yan. So, yung limit ng function na given na nandito, itong buong 'to, as x approaches -1 habang lumalapit siya sa -1, yung x, value ng x ay -1. So, susulat mo lang din dito -1, -1. And then -1. Ibig sabihin po niyan, the limit does exist. So, nag-e-exist po yung limit niya. Okay? So, next, try natin yung 2. Ito naman, as x approaches 2. Okay. From the left and then from the right. Okay. Oh, wait lang po Tatype ko lang muna to. Sandali lang to. So, lalagay lang natin yung mga 2 naman. 2 naman ang gagamitin natin. And then, 2 here. Okay, so burahin natin yung mga sagot kanina. Okay, so third example na po tayo. So, dito naman po, hanapin naman natin yung 2 sa ating Cartesian plane. Okay? So, yung positive 2 ay
nandito, okay? And makikita nyo po dito sa positive 2 na 'to ay meron tayong mga points na nandiyan. So, this one ay nilagay ko unknown siya, and then ito puwedeng lagyan niyan, and then itong isa. So, first step, identify muna natin yung mga coordinates niyan. Ito ay nasa 1, 2, yun yung x, and then 2, -4 kasi katapat niya yung -4 para sa y. So, 2, then -4. Okay, itong isa naman is 2, +3. Yan, so balikan niyo po yung basic paano mag-plot ng points. So, identify niyo yung coordinates niya, 2 and 3. 2 and 3. And then dito naman sa part na 'to, meron tayong 2, 2 and 5. Yan. Okay, so 2 and 5 itong point na 'to. Now, identify natin yung mga limits niya. So, ano daw yung limit ng function habang yung value ng x ay lumalapit sa 2 kung tayo ay magbibilang mula sa kaliwa, okay? So, from the left, ito yun, -5, -4, -3, -2, -1, 0, 1, and 2. Okay, so mapapansin nyo po, dito yan hihinto sa part na to. Susundan lang natin yung graph. And then yung makikita natin na value is, ng limit is -4. So, yung -4, yan na po yung ilalagay natin. Okay. How about kung titignan mo naman siya from the right? Okay, sa right. So, dito tayo manggagaling. So, ang gagawin nyo lang po, iti-trace nyo lang po yung graph, and then dapat hihinto siya sa 2. Pag hinto niya sa 2, ano yung number na makikita niya? So, meron tayong 5. Okay? Sa 5 siya, nakatapat. So, 5. So, ano pong mapapansin natin ngayon dito? Ang problem dito ngayon ay magkaiba yung kanilang limit. So, yung left hand limit niya ay -4 at yung kanyang right hand limit ay +5. So, kapag ganyan po at magkaiba ang kanilang limit, their limit does not exist. Yan, DNE ang nilalagay natin. Does not exist. Okay, so hindi nag-e-exist ang limit nilang ng function na yon at 2 mismo. Okay? So, hindi siya nag-exist. Okay? So, I hope naintindihan niyo po kung paano natin siya in-identify. Okay? So, dito meron pa tayong mga ano, let's say, ito naman ay mga miscellaneous problems. So, evaluate f at 2. Okay? Yan. So, ibig pong sabihin nitong f at 2, ano ang value ng function kung ang value ko ay 2, parang gano'n. Or yan, kung ang value ng x ay 2, no? So, ano, parang ganito siya. May given na function, for example, f of x, ganyan. Then, syempre, yung ating function ay hindi natin alam. Basta ito yung graph niya. Ito yung graph ng function. So, kung gagawan po natin ng function yan, yan yung nakikita nyo sa piecewise na madaming mga functions, no? Na magkakasama. Minsan 3 sila sa previous examples natin. Now, what will happen or what's the value of the function at 2? Yan. So, yun yung isosolve natin ngayon. Actually, hindi natin siya isosolve dahil titignan nyo lang po dun mismo sa graph. Meron tayo ngayon, kung yung 2 ay gagamitin natin para sa function, mapapansin nyo po na merong point na open doon. So, yung, I mean, yung may point doon na naka-close circle. So, yung close circle, ibig pong sabihin yan, exact talaga yung value niya dyan. So, 2, and then, ang katapat niya ay 2 and 3. So, f at 2 is 3. Yun po yun. So, ito yung mga miscellaneous. Kapag ganito po, pinapahanap sa atin yung tinatawag na value of the function at given value of x. Yan. So, if x is 2, then the value of the function is 3. Yan, dito yan mismo sa graph niya. Okay, so I hope na naintindihan niyo po yon yung example na yon. Yan. So, makikita natin sa mga modules natin merong mga ganyang examples. So, hahanapin nyo lang yung coordinates, and then yung y lang po mismo nung coordinate na yon, yun na po yung sagot. Okay? So, let's proceed. What if kung gusto nating pumunta or gustong pumunta ng function papunta sa -8?
infinity. Yan. Kung yung value ay gustong pumunta sa negative infinity. So, wait lang po. Mag-insert lang ako ng symbol. So, insert tayo ng symbol. Maglagay tayo ng infinity symbol. Yan. Nasa ng infinity symbol dito. Ito. Okay? And then, ano naman yung limit niya kung tayo ay pupunta sa positive infinity? Yan. So, ito naman ngayon ay something na medyo tricky pero madali lang siyang sagutan kung tutuusin. So, burahin ko muna po itong part na to. Okay? So, this will be our last example. And then, I think, tanggalin ko na rin itong table na to. Yan. So, last na tayo ngayon dito. So, balik tayo doon sa ating graph, no? Yan. Check natin yung graph natin. Sabi, given the graph of f of x at the right, evaluate the following. Okay? So, given the graph of f of x at the right, evaluate the following. Ano ngayon ang magiging limit ng ating function kung yung value ng x ay mas lumalapit sa negative infinity? No, sige, i-absorb natin ano ibig sabihin nun. So, kung ipagpapatuloy po natin yung pagbibilang natin, we will have -5, -6, -7, -8, and so on. Hanggang sa papunta na po yan sa negative infinity. Okay? Ngayon, kasabay po nun, habang pumupunta siya sa negative infinity, ang makikita nyo naman po dun sa value ng y niya ay paakyat. Di ba? So, paakyat naman siya 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, and so on. So, papunta naman siya sa tinatawag natin na positive infinity. Okay? So, ibig sabihin, yung sagot natin ay positive infinity. So, yun po ibig sabihin nun. So, I hope naintindihan nyo po. Ulitin natin. So, ano daw yung limit nitong buong function natin, itong buong function na to, habang yung value ng x ay lumalapit sa negative infinity. So, yung negative infinity, ang direction niya po ay papunta dito sa left, papunta dyan. Pero at the same time, mapapansin nyo, yung direction naman ng arrow, pumupunta siya sa left and at the same time, paakyat. Okay? So, at the same time, dahil paakyat yung pagpunta niya, ang na-approach niya po, ang nagiging value is positive infinity. Ayan po ang sagot natin. Now, sa kabila naman tayo. What if kung yung function naman ay papunta naman sa positive infinity? Okay? So, nakikita nyo dito, punta siya sa positive infinity. Yung positive infinity ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, and so on. Doon na po yun. Okay? Now, observe natin yung y. Yung y niya naman po, yung graph niya ay pababa. No? Pababa. So, ibig sabihin yung y value niya ay pababa. So, 5, 4, 3, 2, 1, and hanggang diretso na yung pababa. Papunta naman siya ngayon sa Japan. Hindi. Papunta naman siya ngayon dito sa negative infinity. Okay? So, ganyan po natin intindihin ang graph, especially kapag piecewise functions. So, dito sa video na to ay natutunan natin i-evaluate ang limits ng function, yung kanyang right hand limit at yung kanyang left hand limit, limits from the left and limits from the right as x approaches a particular value dito sa ating graph, and habang yung value ng x ay approaches negative infinity or positive infinity. Okay? So, maraming salamat. This is Sir Lupheht. Kung nagustuhan niyo po ang ating video, baka pwede namang paki-subscribe ang ating channel and paki-like din po ang ating video. Maraming salamat. Nawa ay meron kayong natutunan sa ating discussion ngayon. Again, this is Sir Lupheht na nagsasabi na sa bawat problema merong solusyon. Dapat tayo ang maging solusyon para iwas konsumisyon. Maraming salamat. Ingat nasan ka man. God bless you. And thank you.